Good morning, guys! Hindi ko na ito makakalimutan. So, yan. Gagamitin ko na siya sa aking coffee. We'll see kung magugustuhan ko siya with coffee kasi hindi ko siya nagustuhan with my tea. Okay, so ilalagay ko na yung collagen. Sana hindi ko siya malasahan. Okay, hihintayin ko na mag-fully dissolve yan kasi ayokong uminom ng may ganyan. Anyway, I will have my brunch, rice, and humba. Yummers, kain tayo. Nawala na siya completely, pero parang naging oily ang aking coffee. Bongga. Meron pa rin siyang amoy na hindi ko magustuhan. Tingnan natin kung mauubos ko to, that means it's okay. Naubos ko yung coffee ko, so it means hindi siya ganun kasama with coffee. Later on, I will try it with cold drinks and we'll see if madidissolve niya ng bongga with cold drinks kasi sa hot drink, okay siya. Naaamoy ko pa rin yung weird na amoy pero hindi na siya ganun kasama. Again, naubos ko yung coffee ko, so it's okay. I'm just gonna edit a thumbnail for my vlog which will be up later on. Maglilinis lang ako ng kitchen, guys. Pagkatapos, lilinisan ko rin yung taas, yung kwarto ko. Ang daming lamok, nakakainis. So, I'm just gonna sweep the floor first, tapos mop, tapos sweep again, and wipe off the table. Grabe ang alikabok dito sa bahay. Ewan ko ba kung saan galing ang alikabok. Parang magic. Nakakaloka. Tapos na ako maglinis, narinis ko yung kitchen, tapos dito ang kwarto ko, tapos naglinis din ako ng banyo ko. So, tapos na yan lahat. I will film a video because I just feel like filming. Yeah, I'm just gonna wear my contacts. Malapit na maubos yung solution ko, pero nagpabili ako kay Miss ng solution. May nagtatanong kung paano isuot at tanggalin yung contacts na hindi siya napupunit. Just make sure, guys, na well hydrated yung contacts nyo. Like, nakasoak siya sa solution. I mean, given naman talaga yan, diba? Kapag may contacts ka, isasoak mo siya sa solution kapag hindi mo pa siya ginagamit. And also, kapag ginamit mo siya, I make sure na nire-rinse ko siya sa solution before ko siya ilagay sa mata ko. Also, make sure na yung kamay nyo malinis. I just washed my hands. At pagtanggal naman, para hindi mapunit, make sure na moist yung kamay nyo. I just finished filming a review and demo on this, and look at my face. Nice, right? I will do my best to have it up for you guys this month kasi kaschedule na lahat ng videos ko this month, pero i-insert ko to ng bonggang-bongga para makita nyo to kasi kung ifa-follow ko yung schedule ko, this will be up sa December na. But then again, I'll do my best na i-insert siya this month. Siguro I will rest 2 days na hindi muna ako mag-vlog para ma-upload ko tong ito, and yeah, it's still win-win kasi mayroon pa rin akong upload tapos naka-rest pa ako from vlogging, right? So, yes, I'm just so happy. I can't wait to share the video to you guys para makita nyo yung resulta talaga niya sa mukha. I will do my workout na and talk to you guys later. Ano to? Snackers. Yummer! What's this? Pretzel. Yummer. Happy birthday, Jess. Yummers! Jess! Happy birthday, Jess, ha? What's up, Kel? Happy birthday, Jess. Yummer, Jess! Feeling close, Jess! Tinatry na Miss yung iWhite 2-minute whitening miracle mask. Look at her face. Nice, ra? Good morning, guys! Blackout na naman sa amin. Nakakaloka. Tapos mamayang hapon pa babalik yung kuryente. My sister gave me a lipstick. This is from Etude House. The problem is, hindi ko alam kung ano yung shade niya kasi it's in Korean. Ang dilim, pero basta in Korean yan. And it's a bright pink shade. Pag nalaman ko yung shade nito, ayaw mo open. Pag nalaman ko ang shade nito, I will do a first impression review. But that's what it looks like. Oh my gosh, I know the lighting sucks. But walang lighting, that's why. Wala pa rin kuryente! Nagigitar si Papi.
Ang bait ng bata. Oh, very good ka dyan, ha? Lagay mo yan. Okay. Ang bait na bata. Ako ay magluluto ng talong. So, yeah. Let's go cook talong. May turun kutsilyo. Talong, Papa version. Greeting time! Happy birthday, Carissa Ann Montesilio. Ina. Carissa Ina Montesilio. Makil una eh. Happy birthday, Karis. Feeling close. Happy Tag-asa sa birthday, nila. Carissa Ina Montesilio. Yay! Again. Happy birthday, Carissa Inam Tisilio. Yay! Happy birthday! Hi guys! The power went back mga 3 hours ago. Tapos ngayon it's 7 na. And yeah, I'm just gonna transfer the files para ma-start ko na siya ma-edit. I will upload it today but I'm not sure if it's gonna be up tomorrow because it's Sunday. Tapos maraming nakakonect sa Wi-Fi. But we'll see. Aalisan na kami kanina kaya lang hindi natuloy kasi si Marlon umandar yung pagkatamad niya. So, hindi kami natuloy. Hindi kasi ako nagdadrive ng sasakyan ni Papa. Hindi ako marunong sa sasakyan niya. Parang panglalaki lang yung sasakyan na yun eh. So, hindi ko alam guys kung paano yung sistema ng shoutout natin since everyday na ako nag-upload. Yung last na shoutout ko mga Wednesday. So, mga 4 days ago lang. So, meron pa akong mga 3 days to think about the new system of our shoutout. Kasi nga, diba, I'm uploading shorter vlogs now. And then, yung shoutout kasi, isa kasi siya sa mga nagpapahaba ng video. Kasi, medyo mahaba din naman yung shoutout, diba? I will think about it. Kung meron kayong suggestions below, let me know kung paano natin gawin yung shoutout. Kasi, last time, I posted on Facebook the day before I close my weekly vlog, and since now every 2 days ko na siya kino-close, hindi ko alam kung paano kasi 'di ba kung every other day naman ako mag-post sa Facebook, sobrang dami din. Guys, I will close this vlog na kasi kailangan ko na i-edit. Sana enough lang yung clips ko kasi hindi ako nakapag-vlog ng bongga today at saka yesterday. Anyway, I just wanna say happy birthday to Jeza Morado. Happy birthday kahapon, birthday niya. Tapos ngayon, birthday ni Carissa Ina Montesilio. Happy birthday sa iyong dalawa. And yeah, I will say goodnight. I will talk to you guys tomorrow. Thank you so much for watching my vlog. And do not forget, be good. Bye!